So I have my old NLT Bible here. It's very old. It still has this gilded sides. So medyo old siya. So ano ba size na to? Very small. Somewhere. Okay, so I have my Bible tabs. I tried to make it. So, ayan yung mga Bible tabs. Kabit na natin. Kaya natin to. I'm scared. Okay, so, subukan natin. Ayan, so makikita nyo na nasira ko siya. Galing ko, diba? Pero buti na lang natatanggal pala siya. Amazing. Actually, na-amazing ako kahit ako yung gumawa ng product. Hindi ko alam na natatanggal pala siya. Praise God. So, ayan. Next na tayo sa Exodus. So, make sure ko lang na tama yung pinagagagawa ko. Yan, so dito naman napunit ko yung Deuteronomy. Kaya, gumamit na ako ng glue. Ayan. So, nilagyan ko siya ng glue. Ito. So, para mas dumikit. Kasi feeling ko na na-destroy ko na yung tabs. So, kung nangyari sa inyo yun, okay lang. Pwede yun na lang i-glue. As long as di naman siya ganun kapunit. Hindi siya parang wasak na wasak na. So, after a few errors, natuto na ako paano mo talaga ginagawa yung Bible tabs or paano siya ididikit ng maayos. So, ganun pala. Dapat sa likod ko siya ididikit para nakikita ko yung previous tab na nadikit ko. For example, ito, si Obadiah. So, I make sure na sa likod nung sa next page ko siya ididikit. Ayan, so, tiklopin ko muna. Yung buntot, ginagawa ko nandun siya sa lower part ng Bible. Buntot, yung parang mas mahaba. Doon sa design na to, sa mas mahaba. Para lang uniform siya. So, I paste it on the previous page. So, obviously, makikita nyo dito, nagkamali na naman ako. Kasi, sa previous book ko siya nilagay, hindi sa Obadiah itself. Oh well, diba? So, nilagay ko siya sa Amos. So, anyway, so, to prove my point, to show my point, I make sure na kita ko yung previous tab when I'm putting it. So, yan. So, nagkamali nga ako. So, nasa Amos siya. So, gawin na lang natin sa next book. Sa Jonah. So, since tapos na si Obadiah, ayan, nadaya ako. Ayan, so dun tayo sa Jonah. So, yung parang longer part ulit ng Bible tabs facing down or yung nasa may lower part para lang uniform. So, kita ko na kung saan yung nilagay yung next, yung tab before Jonah. So, ilalagay ko siya dyan. So, para nakita ko yung window. Yan. Kasi previously, the error that I was making was that I was just putting all the tabs and estimating them. Yung pala, mali. So, dapat, na para silang window na tabi-tabi.
Ganyan. So yan, nagkamali na naman ako kay Malakay. Good thing, pwede siyang i-peel. Yan. So, pwede siyang tanggalin ng dahan-dahan para hindi mapunit yung Bible. Mapunit ng Bible tab, wag lang yung Bible page kasi mas importante yun. So, pwede siyang matanggal, like, amazingly, like what I said earlier. So, yung pwede na siyang ilagay sa back page first, tapos tiklop para maayos siya. So, yun. Okay, so, pakita ko lang yung mga final books. Kasi, dito sa part na to, medyo tricky. Hindi naman tricky, lalo na pag malaki yung Bible mo or journaling Bible siya or yung mga large print na yung humongous talaga yung laki nila. Kasi dikit-dikit na yung mga chapters. So, for example, yung mga chapters ng John, yung iba dyan, isang page na lang, ganun. So, ganito yung nangyayari kapag may iksi na lang siya. Minsan, magdidikit-dikit sila sa isang page. Pero, wait lang natin. Play natin. Since si Jude tsaka si 3rd John, maiksi na masyado. So, pinagsama ko na lang sila sa isang page. So, it's really up to you how you want it done. Pero, yun lang. Parang choice mo. I also see from other people who put Bible tabs in their Bibles na may, like, journaling Bibles, tas may drawing. Yan, iniiwasan nila yung drawing. So, nilalagay nila sa top. So, it's basically up to you how you want it done. So, dito kasi since my Bible is small and the Bible tabs are the smaller version, I'm doing it in such a way na marami talaga per row. So, most of our Bible tabs have extra tabs. So, yung pinakita ko kanina, yun yung extra. So, yun, gumanda na ang aking lumang Bible, lumang reliable Bible. So, kumikinang-kinang siya. Glossy kasi siya, pero waterproof siya. Wag lang sana siyang i-smudge. Pero I'm sure hindi siya mababasa kasi iingatan